sana po, pinapakain pa po siya, okay pa po siya. Sana po, napagkamalan lang po talaga siya. Sana iniwan na lang po siya sa daan na kahit kunin niyo na po lahat sa kanya. Ito ang masidhing panawagan ni Mary Ann Balatbat, panganay na anak ng dinukot na dating kapitan ng Barangay San Juan Concepcion Tarlac na si Lauro Larry Arceo, 57 years old. Umaga ng May 11, paumano ito nawawala at sa naging paalam niya sa kanyang pamilya ay nakikipaglibing lamang ito sa kaanak sa Kapas Tarlac. Kumakain po kami dito sa bahay, tas nagpaalam po siya na makikipaglibing daw po siya sa kamag-anak po namin. Kasama po niya yung kapatid ko. Pero yung kapatid ko po, nagmotor po siyang single. Siya po, nakaano po siya, nakasakay po siya doon sa sasakyan kung saan siya po nawala. Sakay ng kulay asul na Isuzu Crosswind si ex-Kapitan Arceo na may plakang XGN 441. Kwento ni Mary Ann, nagsimula silang maaburido at magkaroon na ng masamang hinala sa kinasapitan ng kanilang ama nang kumagat na ang dilim. Pero si Mang Lauro, hindi na matawagan sa kanyang telepono. Tinatawagan na po ni mama ko, hindi po nag-ring yung cellphone niya. Naalarma na din po yung bayaw ko. Sabi po niya sa akin, ate, si tatay hindi pa umuuwi. Nakapatay yung cellphone niya. So ako po, medyo napabalikwas na po ako kasi hindi naman po ugali ni tatay ko po yung ganon, yung nagsasarado po siya ng cellphone. Sa kahabaan ng MacArthur Highway mula sa orihinal na destinasyon ng kapitan sa bayan ng Kapas, inusisa ng pamilya ang mga kuha ng CCTV camera. Dito nakita nila na pagkatapos ng libing, pumunta sa direksyong patungong Bamban Tarlac si Mang Larry. At base po sa pagkakatali-tali po ng mga CCTV na nakuhanan po namin, doon po siya sa Bamban talaga pumunta. Ang hindi umano nila sukat akalain ay ang sumunod na eksena na nakita nila sa CCTV video na tila dinukot ang kanilang ama na sa mismong loob ng sasakyan, pinasakay ng ilang kalalakihan. At ang impormasyon na ito na akmang pagdukot ay kinumpirma ni Bamban OIC Chief of Police Major Joshua Gonzales sa panayam sa CLTV News. Bukod sa kuha ng CCTV ay may witness sila na hawak sa pangyayari. Dinukot nga ang dating kapitan. Based sa CCTV camera, ang nakita namin bumaba doon sa vehicle ng mga suspect, which is Starex Hyundai van, color silver. Ang nakita namin bumaba, dalawa. Dalawa, yung isa pumunta doon sa driver seat ng sasakyan ni ex-kapitan, tapos yung isa naman, siya yung dumiretso kay ex-kapitan na biktima natin, siya yung kumuha kay kapitan at pinasok doon sa sasakyan ni kapitan na crosswind, color blue. Ayon sa Bamban PNP, hindi na aktibo sa tungkulin si ex-kapitan at ang kasalukuyan nitong hanap buhay bilang broker ng lupa ang tinitignan nilang anggulo kung siya ba'y may nakaalitan. Rivalry tungkol sa mga sales agent ng lupa. Kasi yung biktima natin, hindi na po siya engaged sa politics. Hindi naman naniniwala dito ang pamilya ni ex-kapitan na may kaaway ang kanilang ama, kaya panawagan na lamang nila. Nananawagan po ako sa mga, lalong-lalo na po dun sa mga nakasaksi po kung paano po dinukot po si tatay ko. Please po makipag-cooperate po kayo sa investigation po para po mapadali po yung paghanap po sa kanya. Handa po kaming magbigay ng pabuya. Paulo G. Santos, CLTV News.